And 3, 2, 1. I am a good boy. What's up? What's up? What's up mga Saril Angel Squad? It's me again. It's another video. Yun nga, no? It's me, Angel. What's up mga Angel? So ngayon, hindi ako gagawa dapat ako ng prank ngayon sa video na to. So ngayon nga, meron akong problema. So mamaya lang, yes. So ngayon, ang topic natin ngayon ay papakita ko sa inyo yung bagong laptop ko, no? Nakabagong laptop si Cyril, no? Bagong laptop, no? So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung bagong laptop, no? Na yun sa birthday ko, after my birthday. Yun nga guys, nabigla ako dahil may laptop ako doon. Hindi ko inasahan na nakaganon ba ako. It's a big dream guys na naka-laptop ako. Yun nga, so ngayon, ipapakita ko sa inyo yung bagong laptop ko. Yun nga, no? Yun nga, ipapakita ko sa inyo. Ito yung bagong laptop ko guys. Joke lang, naka-smile. Oh, yeah! So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung bagong laptop ko. Then, ngayon na hindi ako gagawa ng prank dahil meron akong problema. So guys, this video, ipapakita ko sa inyo yung laptop na to. Then, shout out muna sa tatlong anghel ba yun? Apat na anghel o tatlo? Tatlo lang kasi shout out muna sa mga anghel guys na bago dito sa channel ko. Na sila, MG Duran na nag-greet sa birthday ko na, no, thank you so much. No, na kahit na last birthday ko nun, pero sabi niya sa akin, hey, shout out mo ako sa next video. Walang problema, sure. And shout out din kay Yams Abduhan Disamparado ba yun? Nakita siya, alam nyo guys na yung last video ko na mumulan na sabi niya, bakit ako nandun sa video? Kasi pag zoom ko na nakita niya yung video niya nung nasa playground ako, nakita niya na bakit ako nung mukha ako, kaya ting mga grade 7 ba siya, sobrang bata pa. Kaya sabi niya sa akin, kuya, shout out mo naman ako, walang problema, basta anghel ka na. Yun nga, and then shout out din kay Claire Ortio Tampak. What the fuck? Yung nga, may motor, no? So, shout out din kay Claire Ortio or Sigan ba yun? Hindi ko alam guys, pero shout out sa yun this video. Kaya yun, ipapakita ko sa inyo yung bagong laptop guys. And 3, 2, 1. Ganito ba na yun? Yo, what's up again mga anghel? What's up mga anghel? Nag-sit up lang ako. Sandali, kasi naghanap ako ng background. So, ito yung background ko guys. Ito yung bagong background. Matagal na to. Itong bagong background ko. Sa ngayon, meron akong sasabihin sa inyo na sit up lang ako sandali. Then, kapag bago ka lang sa channel ko, kung gusto mag-subscribe, subscribe ka. Then, kapag i-click mo yung bell, kapag na-click mo yung bell, so, welcome ka dito na tinatawag namin Silent Angel Squad na isa ka ng anghel kapag nakasubscribe ka. At ako po ay di po ako talaga pure na Tagalog. Kung bulol man ako, no, I'm sorry po. Pero kapag pero mga next video ko naman gagawa ko ng vlogs na Bisaya vlog. Doon ako gagawa ng video ko sa isang channel ko sa YouTube. Like and description in down guys. Subscribe ka doon. Then yun nga, hindi pa ako, kung bulol man ako guys, sorry po. Then kapag itong video na to, ipapakita ko sa inyo yung bagong laptop ko, no, sa after my birthday. Alam nyo guys, sobrang saya ko talaga doon nung nakita ko yung laptop. Alam nyo, pangarap ko talagang makaganito kasi alam nyo, nagsimula ako sa cellphone na gumagawa ng video sa YouTube. Then doon ako nagsimula. Alam nyo, bihira ako, hindi ko inakala na magkaroon ako nito ng bagong laptop ko. Yun nga, pag lingon ko sa birthday ko, pag uy, bagong laptop. So, ipapakita ko sa inyo yung bagong laptop guys. Yung una, yung mouse, yung bag, yan yung charger, no? Ipapakita ko sa inyo. So, ito yung una, yung charger guys. So, nandito yung una yung charger. Ito yung charger na nakakonect dito. Ito yung
charger. No, ipakita natin dito. Then, yun nga, ito yung wire. Then, ito yung parang sa laptop. Then, yung una, yung pangalawa, yung bag. Yung bag. So, I think waterproof siya. Ito yung bag na baka Acer din. So, ang name sa laptop ko guys, Acer. Shout out to you, Acer. Yeah, guys. So, yeah. Pag mag-travel ako, pag mag-travel vlogger ako, pwede na to. Yeah. So, yung last ay yung laptop ko, guys. Yung laptop ko. So, guys, mga anghel, no, yung laptop, alam nyo, siguro din ako maghihirapan mag-edit sa mga videos ko. So, ngayon, ito yung laptop ko, ipapakita ko sa inyo, no? And 3, 2, 1, joke lang. Yan, laptop. Kunin muna natin. Ang bigat. Yung laptop, guys. Karton lang to. Yeah, oh. Wow! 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 Yeah! Nakita nyo? Yung mga anghel na itong yung laptop ko, no? Dito siya, ito yung forma. Binalik ko lang sa dati para sabihin ng bago. So yun, ito yung laptop ko, mga anghel. So bubuksan natin. Dang. Yeah! Anong nakalagay dito? Parang red dog. Oh. Oh my God! What the fuck? Joke lang po. Wow. My God! Ay, may nakalagay dito guys. Anong tawag dito din? NC256. Hindi ko maintindihan. Korean siya guys. O Chinese. Ay! Oh my God! Yeah. Wow. My God. Get it! Oh, balik na. Yo, what's up again? So, ito yung bagong laptop ko mga anghel. So, ngayon, hindi tayo mahirapan mag-edit. Kaya, siguro kapag mag-dialect challenge tayo. Open the door. And 3, 2, 1. And 3, 2, 1. Yeah. Oh, wait muna. So, may nakalagay dito sa likuran. Acer. Then, dito nakalagay. Acer. Then, tayo. Guys, bubuksan na natin. Oh my God, yung Gorilla Pad ko. Nakatatak yung Gorilla Pad ko. Yung dito yung Gorilla Pad ko. Then, try natin open siya. Mag-open tayo. Kung paano ako mag-open, video na to. Again, meron akong sasabihin sa inyo, balik. Ang problema ko ngayon ay, bakit hindi ako nakagawa ng prank ngayon? Dahil nahihirapan ako mag-edit. Marunong ako mag-edit sa cellphone at dito. Pero ang problema ko ay, yung mga software, katulad ng, alam nyo, yung Viva Video, yun ang watermark. Kapag nag-save ako sa video na to, sa mga software, may nakatatak doon. Na iba, like mga Movavi. So, makikita nyo mamaya guys, ang itsura ng video na inedit ko. So ngayon, ipapakita ko sa yung laptop again. So, ito yung may camera siya. Then, pangalawa, try natin mag-open. Naka-blue na siya. Then, Acer. Oh my God! So, yun nakakita ko. Oh my God. Then, may nakatatak dito na Acer, naglo-loading pa siya guys. Oh my God! Oh my God! Yeah, then siya. So guys, mag-sit up muna tayo para kasi nahihirapan ako dito ngayon. So mamaya ka muna, balik tayo muna. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung video na sinasabi ko at yung sa yung sinasabi ko na problema bakit hindi ako nakagawa ng video nung
maraming pranks. Sabi ko, nag-my day ako sa Facebook ko na gagawa ko ng pranks Friday. Pero ngayon hindi matutuloy dahil meron akong problema, meron akong problema sa software na to. Naghahanap ako ng kaibigan na marunong mag-edit. So ngayon nga, ipapakita ko sa inyo guys anong problema ko. This video. So guys, in 3, 2, 1. Later. Mga anghel, ito yung mga nandito na, yun try ko dito. Ito yung mouse, then naka-attack siya dito, naka-charge siya. Then nga, papakita ko sa inyo kung paano ako mag-edit at yung problema ko, no. So, ang problema ko dito ay, so try natin dito. So, naka-open siya, then naka-open na siya, then naka-June this, June. Guys, ito na yun. Ito yung profile ko. So, ang problema ko to ay itong video to, software, mobile video. So, nakita nyo? Slack focus. So, nag-change wallpaper ako sa video na to. Ito yung mouse. Then, yung problema ko dito ay, so, ito yung gamit ko na video, yung software ko ngayon, MovaV. Nag-loading pa. Open natin, open the door. Kalagay na siya, pero nang nakatatak dito ay MovaV Video Editor. Yun nga, baga. Then, ito na siya guys. Ito na, nang nakalagay dito. Then, so example, kapag mag-edit ako ng video, anong tawag dito? You'll rather know. So, example, then naka-create video dito siya. Then, nag-loading. Pagkatapos, punta ako dito sa file, then nahanap ko ng control. Then, pagkatapos, loading. Then, hanap ako sa close. Then, punta, example. Hanap ako ng isang video na try ko mag-edit. Ito. Itong video na to. So, yeah. Ano mga video dito? Oh, ito ka. Example, itong video na to. Then, open mo. So, yun nga. Nakadito na siya. Then, try nga mag-export. Ito na siya, wala siyang music, walang background music. Yan, no. Then, nung nakatatak dito. So, last video ko pa to yung birthday sa Korean. Nag-shoot ako doon. Ano nga, zoom natin para makita niya talaga. Diba? Yun nga, naka-video siya, oh. Then, kung mag-export ako, itong video na to, galing sa phone ko, then pinasa ko sa laptop. Then kapag mag-export ako, kung sakali, kapag natapos ko ng video pag edit na to, nakita nyo to guys, nakita nyo mga anghel, to, export na to, dito, kapag nag-export ako, so example, natapos na ako na pag-export, so na-save ko na. Then yung nakatatak guys, meron nakatatak dito ay, kung sakali, export. Then, hindi ko mabili to, may activation key, save trial mode. Then, yun nga, kapag may save mo to, kasi hindi pwede to, hindi pwede. Yun nga, pwede to, pero may nakalagay na MovaV. Kung sakali na save ko na, ito yung nakalagay sa file, sa video na to. Punta tayo sa files ko. Bagal. So, nandito yung files. Pagkatapos, then hanapin yung video. Then ito yung project ko na nagawa ko mga last video ko. Ito yung nakatatak. Nakita nyo ito ang MovaV? Nakita nyo ito ang MovaV? Diba? Diba kabangit, diba? Ito nyo. Ito yung nakatatak MovaV na yung may record. Oh yeah! Then lalabas siya ulit. This was me with MovaV tutorial. Napakapangit talaga, kaya itong yung problema ko. Wala akong mahanap ng ibang software. Sa video na to. Yun nga mga anghel yung sinasabi ko na yung problema na software ko. Kasi naghanap ako ng software pero sobrang mahal yung phone ko lang, mga 4 gig lang. Halos nung nakita ko mga software mga 1 gig, kaya mga 2 gig, mga 4 gig yung bawa ngayon yung Resolve 15. Napakahirap talaga nun mag-edit. Sobrang so hard. Kaya gusto ko lang easy na pag-edit.
naghahanap ako ng kaibigan na tutulong sa akin. Pero siguro wala pa ngayon. Yun nga guys, mga anghel, mawawala ako ng sandali mga ilang araw kasi mag-practice ako na paano mag-edit, how to edit. Kaya pero abangan nyo mga next video ko, siguro mga prank na gagawin ko ay yung hayaan mo sila, kakanta ko na hayaan mo sila ex-batalyon mga anghel sa kakanta ko sa lugar namin, di sa bahay, sa labas. Yun nga, kasama ko yung mga kaibigan ko. Then pagkatapos nun, another prank naman, prank mga challenge. Yun nga, no, sana na-enjoy kayo this video guys, pero wag nyo kalimutan na mag-subscribe ka para updated ka sa mga next video ko. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe ka na. At sa lahat ng mga schoolmate ko, shout out sa all no, always watching my videos. Kaya nga, salamat this video guys. Maraming videos pa na aabangan nyo, maraming prank pa. So thank you for watching this mga anghel. So yun nga guys, mag-set up ako gagawa ko ng maraming prank at magpa-practice ako para mas magaling ako, mas yung quality ko sa phone. Alam nyo yung phone ko guys, napakalinaw talaga. Pero pag save ko, na-shock ako dun dahil pag save ko parang hindi na malinaw. Pag ako nag-edit ako ngayon hindi pa sa laptop, sa phone ko pa rin. Yun nga, pag save ko, naka-shock ako dahil napakapangit ng quality, it's so ugly. Kaya yun nga, gagawa ko ng magpapakita kung paano mag-edit. Yun nga guys, thank you for watching this video mga anghel. Bye bye. Yun nga, abangan yung mga bagong prank namin. Huwag nyo kalimutan na mag-subscribe ka. Thank you guys. What's up? Bye bye. Yo mga anghel. Bye bye. I don't really want no just fun, baby. I like my women